Yan, Miguel of shout out. Sir Michael Kiamba, good evening. This hall, good evening. Magandang gabi. Saan ka na natin ko? Osman Turkey, good evening. Miguel of shout out. 30 million in the house. Magandang gabi. Ito pala si All About Food and Travel. Ngayon ko lang ito nakita. Hello kabayan, shout out. Dumaan ako dyan kanina, mga 11 AM. Ngayon lang ako nakarating ng bahay. Wow, Sir Erap, namuhi ka pala. Sir DM, Miguel of shout out, Sir DM. Kumusta ang bakasyon, Sir Erap? Miguel of shout out, Sir DM. May ano pala, may alingaw-ngaw. Ayan, Sir Erap, kumusta bakasyon? Salamat, Sir DM. Gano tayo, mag-switch account tayo. Ayan, GL Funny Videos, Miguel of shout out, GL Funny Videos. Ayan, lahat naka-volume pala. Okay, Michael Kiambao. Ayan, I'm here ako sa bahay mo, Michael. Okay, playing ako dito, Michael, sa iyong shorts video, Michael Kiambao. Ayaw mag-comment. Ayan, hindi ako maka-comment, Michael Kiambao, dito sa ano mo, nagbabak. Ba't ba nagbabak? Okay. Ito kararating ko lang, gabi ang traffic sa may San Isidro. Ah, okay. Matraffic talaga, Sir, Sir Erap. Dito man, matraffic dito kanina. Buti nakauwi po kayo. Okay, Sir Michael Kiambao, ayan, dito ako sa bahay mo. +1 banana ka, Sir Michael Kiambao. Ano ba to? Balong TV Official. Hello, Balong TV Official. Miguel of shout out, Balong. Balong. Ayan, bigyan ka ng jacket mo, Balong, ha. Wait lang, ha. Ito muna tong ano. Ayan, shout out sa 79 viewers natin. Yatin ng jacket si Balong TV Official. At liberator. Ayan. Ayan, Balong. May ano ka na? Uncle Balong support. Ayun, si Uncle Balong pala to. Salamat. Okay, Michael Kiambao. Ayan, +1 banana ka, Michael Kiambao. Michael. Okay, Sir DM. Dito na ako sa bahay mo, Sir DM. Okay. Ayan, Sir DM. Dito ako sa bahay mo. Ayan, guys. Patusok naman ang ating live, guys. Patusok. Ayan, playing ako dito, Sir DM, sa ginataang manok. Ayan, 11 minutes and 14 seconds, Sir DM. Playing ka na. Nasa ads ka pa, Sir DM. Ayan, Sis Emily, good evening. Traffic ako dyan kanina sa may San Ildefonso. Ayan. Minsan kasi matraffic talaga doon, Sir Erap, sa may gawing, sa may tapat ng simbahan. Tamsak Dan. Ayan, maraming salamat sa pagtamsak. Tingnan natin si Balong TV Official. Ayan. Oo, traffic doon minsan, Sir Erap, talaga sa may gawing na yon, sa may gawing tapat ng simbahan. Kasi crossing kasi yun eh. Ayan, Erap Vlog TV, Miguel of shout out. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa dikit yan, guys, kay Uncle Balong. Ayan, dikitan natin siya. At sa mga hindi pa nakakapag-tamsak, guys, sa ating live, pasuyo naman, tamsakan natin ang live ninyo.
Ayan, playing ka, Sir DM. Okay, tawag dito. Uncle Balong, nandito ako sa iyong bahay. Laki ng bahay ni Uncle Balong. Ayan, Uncle Balong, playing ako dito sa binaba mong link. Ayan, Makataong Channel, watching my friend, support idols. Ayan, si Makataong Channel. Ayan, may love shout out sa iyo, Makataong Channel. Thank you for coming. Kuha ako ng guys. Wait lang. Ayan, Sir DM, nasa ads ka pa rin, Sir DM. Ayan, katatapos lang, Sir DM, nung ads mo. Ayan, nag-play ka pa lang. Manay Bicol. Magandang gabi, Manay. Si Danshine, ayan, Danshine, Ma'am Susan, may galap shout out, Ma'am Susan. Ayan, still playing ka, Uncle Balong. Pampitong tusok ako dito, Uncle Balong, sa video mo. Tingnan natin to si kung may laman tong bahay meron, Nike. Bigyan natin ng jacket. Ano ba tawag dito? Si Hope 23 TV. Ayan, may love shout out. Thank you for coming, Hope 23 TV. Ayan, I give you moderator, my friend. Your country, my dear. From Philippines, Danshine. Thank you so much. 20CH, good evening. May love shout out. 20CH. I want to see your face, oh. No need to your face. Ayan, Uncle Balong still playing. Sir DM still playing. Pang 7 tusok. Pang 10 tusok ako dito, Sir DM. Uncle Balong, ayan, still playing ka din, Uncle Balong, ha, dahil mahaba ang video mo, 9 minutes. Ayan, si Version 29 TV, ayan, hi, good evening, good PM Idol, good evening din sa iyo, Version 29 TV, gandang gabi. Musta na kayo? Okay lang naman.
Ayan, kay Sir DM, haba din ang video ni Sir DM, 11 minutes. So never believe in you. Kisses. Kisses C24. Ayan, big love shout out kay Kisses. Kay Sintana, ano ba to? Prayata. Sintana Prayata. Kamusta? Ayan. Okay naman ako. Ayan, Sir DM, still playing ka din sa iyong 11 minutes na, ano, na, ay, back. Ginataang manok, Sir DM. Balong TV official sub na kita. Ayan. Sir Balong, ayan. Dana raw sa inyo si Ma'am Emily. Ayan. Pakibalikan na lang po, Sir Balong, ha. Ay, yung ano din, ikabit mo yung lona. Ano lang. Tapos yung balde, pero hindi naman siguro ulan. Pero ikabit mo pa rin. At mamaya, bigla umulan eh. Tapos yung balde, tapat mo sa mga tinutuluan. Yan, Uncle Balong, done watching ka na, Uncle Balong. Maraming salamat sa iyo. Plus 1 dikit sa iyo, Uncle Balong. Plus 1 banana. Sisikoy Ellen PH. Good evening, Sisikoy. Magandang gabi. Yan, done watching na ako, Uncle Balong, ha. Sis Ellen, thank you so much, Sisi. Sir DM, still playing ka, Sir DM? Ayan, Sis Ellen, tamsakan ko yung dalawang upcoming mo, Sisi Kuya Ellen.
Susan Official Channel, sub na kita. Palagay ko wala na yan si Ma'am Susan. Hindi man yan natagal dito. Pero mag-iwan kang bakas, baka balikan ka niya. Ayan, Sis Ellen, dan tamsak ako dito sa dalawang upcoming mo, Sis Ellen. Krishna, may galab shout out, Krishna. Krishna, hello Krishna, how are you? Sir DM, dan watching ako, Sir DM. I miss you, madam. I miss you too, Krishna. Okay, dan watching ako, Sir DM. Ayan, Sis Emily, nandito ako sa bahay mo, Sis Emily. Playing ako dito, Sis Emily, sa iyong sa iyong another disgrasya sa paglalaro, Sis Emily. Playing ka na, Sis Emily, plus 1 banana ka. Ayan, pang 8 tusok ako dito. Dan sukli, Ma'am Emily. Ayan. Salamat, Uncle Balong, ha. Ayan, dan watching ako, Sis Emily, plus 1 banana ka, Sis Emily. Okay. Sis Ellen, dan watching ako din sa iyo, Sis Ellen. Dito sa 2 minutes highlight mo, tsaka tamsak dan ako sa dalawang upcoming mo, Sis Ellen. Okay, Krishna, I'm going to your house na, Krishna. Krishna, I'm here ako, Krishna. I'm here in your house, Krishna. Idol, ano mo to? LNPH, may galab shout out, guwapa. Okay, Krishna. I'm here in your house, Krishna. Ayan, bigyan ko ng jacket si Idol, ano ba to? Zipaw, ayan. Tama ba yung basa ko? Ayan, may moderator ka na. Salamat sa pagdaan sa aking live. Okay, Krishna, I give you 1 banana, Krishna. Baby Krishna. Thank you so much, Idol. Ayan, I give you 1 banana, Krishna, okay? I was leave a comment, Krishna. Nagtatamad ako ngayon. Wala ko sa mood. Ayan, salamat sa jacket, ma'am. You're welcome, Idol. Okay, done watching ako dito kay Sir DM. Done na to eh. Okay, Idol, nandito ako sa iyong bahay.
Okay, playing ako dito, idol, sa August 17, 2024. Ayan, naka-play ka. Then, +1 dikit sa'yo, idol, after ng video mo. Ano ka naman pag-food mo? Welcome, Krishna. You're welcome. Ayan, si Yitski. Good evening, Yitski. Good evening, everyone. Ayan. You're welcome, idol. Idol Zipal. Idol Zipal. Tama ba yung basa ko? Zipal. Ayan. Idol Zipal. Sub na kita. Ayan. Please support me, my friend. Okay. Okay na lang, tama. Ayan. Ayan, bahala na kayo guys magsukli sa mga dumidikit sa inyo, ha. Hello world. Ayan. Yetski, ayan, dito ako sa bahay mo, Yetski. Ayan, si Idol Zepal, dito ako sa iyo, pa 45 tusok CC +1 banana ka. Magbakas lang kayo guys, thank you. Okay, ayan. +1 banana kasi si Idol, ha. Okay, dito ako kay Yitski. Nandito ako sa bahay mo, Yitski. Ayan, playing ako dito sa iyong Yitski, sa iyong September 7, 2024, Yitski, playing ka na. Ayan, dikitan nyo naman si Krishna. You're welcome, idol, Sisi. Ayan, +1 banana ikaw, Yitski, ha. After ng video mo, Yitski. Krishna K. Ayan. Diwani. Ikta Dan from Sir DM. Krishna. Sir DM, TV Macau. Already done connected to you, Krishna. Baby Krishna. Okay, please return back, baby Krishna. Ayan, thank you guys sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. Ayan, Yitski, malapit ka nang matapos. Ayan. DM TV Macau, thank you. Joey Villamor. Ayan, Sir Joey. Dito ako sa iyong bahay, Sir Joey. Ayan, kahit kapapasok mo pa lang, Sir Joey, dito na ako sa iyong bahay, Sir Joey. Okay. Ang hahaba ng video mo, Sir Joey. Wala bang maikli-ikli? Dito na lang muna ako. Sa 7 minutes, sa baba. Happy daw po muna. Muna sila. Ayan. Sir Joey, ayan, naka-play ka dito. Sa, dito muna ako sa 7 minutes mo. Masyado mahaba yung video mo para makapag-play pa tayo ng iba. Ayan, playing ako dito sa 7 minutes mo. Sir World Tour, good evening. Nag-love shout out, Sir World Tour. Thank you for coming. Yitski, done watching ka. +1 banana ka, Yitski. Ayan, pang-unang tusok ako dito, Yitski. Sir World Tour, thank you for coming. Okay, Joey Villaflor, ayan, still playing ka, Joey. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbsuck ng ating live, pa-thumbsuck naman. Ayan, si Binod Kumar. Ayan, Binod Kumar, hello, mega love shout out. Thank you po, idol. You're welcome, Yitski. Ayan, +1 banana ikaw, ha. Binigyan kita ng 1 banana.
Ayan, Sir Joey, still playing ka, Sir Joey, dito sa diskuhan ha, Sir Joey. Ayan, pang 14 tusok ako dito, Sir Joey. Ricky, magandang gabi, Ricky. Ayan, Ricky, salamat sa iyo dyan. Hanap na tayo ng ibang video ba? Ano kaya iba dito? Sis Manalisa, good evening. Ayan, magluto muna tayo. Ayan, Sis Manalisa, nandyan ka pa ba, Sis Manalisa? Ayan, Sir Joey, ayan, +1 banana ka, Sir Joey. Sis Manalisa, dito ako sa bahay mo, Sis Manalisa. Ayan, playing muna ako dito, Sis Manalisa, sa simba tayo. Simba muna tayo. Pahinging ulam, kuha ka na, Sis Manalisa. Ayan, pang 47 tusok ako dito, Sis Manalisa. Edbons, matulog ka na. Alam ko may hangover ka pa dyan, Edbons. Ginataang papaya na may hipon. With tinapa. Sino bang kumakain dyan? Tagaharang ni Peli. Ayan, Sis Peli. Good evening, Sis Peli. Puntahan ko na lang bahay mo, Sis Peli, after nitong nakaplay ko, Sis Peli. Nakaplay pa si Manalisa tsaka si Joey Villamor. Villaflor pala. Ayan, sa mga hindi pa kumakain dyan, guys, ayan, kumuha na kayo ng ulam, pahinging mangkok, ayan, at masandukan ko na kayo.
Ayan, Sir Joey, dan watching ka na, Sir Joey, ah. Yan, punta na ako kay Sis Manalisa, ay kay Sis Peli. Ayan, dito ako sa latest upload ni Sis Peli. Luto tayo ulit ng sabaw. Ayan. Manalisa, sab na kita from Emily. Ayan. Sis Manalisa, ayan, pakibalik na lang kay Ma'am Emily. Ano na nangyari, Sis Manalisa, doon sa pinapanood mo kanina, ay sa live mo kanina? Hindi ko natapos. Ano na nangyari, Sis Manalisa? Kaya nga, Edbon, luto na. Kuha ka na ng mangkok. Akin at malagyan na ng ulam. Makakain na. Hindi ko natapos, Sis Manalisa. Inatid ko yung apo ko. Umamin ba, Sis Manalisa? Agoy. Masarap yan, ginataang papaya yan, Edbons, na may hipon at tinapa. Tsaka may konting bagong. Ayan, Sis Manalisa, dan watching ako dito sa Simba Tayo. Nakapag-comment na rin ako. Ayan, salamat. Naku po, Ma'am Host, kulog. Anong kulog? Anong kulog? Umalis kasi ako kanina, tinatid ko yung apo ko. Tas may katabi ka matulog sa gabi. Ano na naman kinalaman nun, Edbons, yung katabi sa gabi matulog. Ay, kumain ka na ba? Ayan, si Bruno. Ayan, Bruno. Ayan, pakain pa lang, Bruno. Pagod. Ayan. Ayan, may galap shout out sa iyo, Diwata. Siyempre, ginataang papaya. Anong inalaman ng ginataang papaya dun sa katabi matulog? Edbons. Busit ka talaga. Alam mo na. Uy, visit ko talaga. Ilipat ko na nga yung video ko. Napupunta na naman sa alam mo na. Ate Mirna, gandang gabi, Ate Mirna. Balik ako dun sa video ko kanina, nasana. Tigas talaga at ang kapal ng mukha. Binabalahura ang ating bansa ng isang dayuhan. Hindi ba umamin, Sis Manalisa? Ayan, Ate Mirna, dito ako sa bahay mo po, Ate Mirna. Kanina na ba tong live na nandito? Sis Mariosep. Ayan, dan watching na pala ako kay Sis Coelho. Hindi pa ako nakapag-comment. Wait lang, mag-comment lang ako. Ayan. Dito na ako kay kanino nga ako pupunta? Para sa kay Ate Mirna Grande pala. Ayan, Ate Mirna Grande, na dito po ako sa bahay mo, Ate Mirna.
Ayan, Edbons, puntahan din kita, Edbons. Ayun, dito na nga tayo sa bagong upload. Ayan. Ate Berna, playing ka po sa latest upload mo. Edbons, nandito ako sa bahay mo. Ayan. Apak lang tayo, baka masira. Ayan. Hashtag Edbons Vlog. Ayan. Playing ka na ba, Boss Edbons, ha? Timirna Grande, still playing po ikaw, Timirna, sa paano gumawa ng mushroom soup. Yetski, malaming. Maraming salamat, Yetski. Matagal na pala yan, Ma'am Host. Ngayon lang naimbestigahan. Ayan. Hindi kasi ako nanonood ng TV Sis Mana. Pero mo 2023 pa ba yun, Sis Mana Lisa? Paano ba naumpisahan? Paano siya nahuli? Paano siya nabisto? Sis Mana Lisa, hindi kasi ako nanonood ng TV. Kanina ko lang napanood yun. Nakita ko lang sa live mo. Napapanood ko lang yan mga maikli-ikling video lang sa TikTok minsan ay sa minsan sa Reels. Kaya napanood ko sa Reels yun. Eh maikli lang yun. Balls, para labing isang tusok ako dito, ha. Ano problema, bro? Ano ba problema mo, Bruno? Bruno, may problema ka ba sa mabilisan kong pagsalita? Pwede ka ba magsalita ng dahan-dahan? Bruno, taga saan ikaw, Bruno? Ganun ba, Bruno? Gusto mong salita, Bruno? Ang daming biktima, daming namatay na hindi maipaliwanag ng dahil dyan. Ayun. Ayan, Edbons. Done watching na ako, Edbons, ha. Nakapag-comment na rin ako dito sa iyong latest upload. One day ago, 100 views na. Ay, sana all na lang talaga. Edbons, done watching na ako, ha. Thank you, host. Pa 1 million mo yan. Agoy. Sana kukuha ng 1 million, Edbons. Edbons, magtitiwarik man ako dito. Di ko tumapa 1 million man, oy. Agoy. At Timirna Grande, ayan po, still playing po ikaw dito sa paano gumawa ng mushroom soup. Parang masarap yata ito, Ate Mirna. Matry nga. Baby Krishna, thank you so much.
Ayan, sa mga hindi pa nakapag-thumbs up guys, sa ating live, pa-thumbs up naman ang live natin. Sis Mona Lisa, tag dito, updated ka talaga doon kay kay Mayor Alice ba yun? Ako'y walang alam talaga. Kung di mo pa ako nasabihan no isang araw, hindi wala akong alam. Puro whitey kasi inaatupag eh. Ayan tuloy, walang kalam-alam. Okay. Nakapagod. Ate Berna, still playing ka po sa paano gumawa ng mushroom.
Pero ako ng stand mo pagpasok mo, ha? Alam mo yung ganyan lang yan. Sige, papasukin mo yung mga pusa. Huwag ka kasi dumadaan dyan para yung plywood dyan, hindi na natatanggal. Huwag kang dumadaan dyan. Ito, kapatay na. Yung gate doon, baka yung susi, di mo naman ang pinasok. Baka iniwan mo naman yung salga. Ilak mo yung sala? Ha? Ay, yung susi, pinasok mo.
Tatlo. Yung ilaw sa kusina ang pinatama. Wala ka na. Ano siya? Ano eh? Pinatama. Hmm. Di, ilang ilaw din ang gumagana sa akin. Ano? Anong plano?
dala lahat, pati na doon. Kasunod na. Balik ba may gamit bukas? Ito na yung gamit. Ayun, ba tayo sa dito? Doon. Sa dashboard. Lalabas yun dun. Yun mo, yung ano mo, matatapos mo yung ano mo. Hindi mo, pag natapos yung 6 months na yan, hindi ka na makakapag-set up ng ano, ano, invite mo na hanap mo. Ano yung ano mo, lalaman mo. Nagla-live ka pa niyan, maya't maya. Hindi kasi sa pagla-live yan. Lobat. Sinaksak mo ba ito na? Yung extension na? Sinaksak mo ba? Hindi ko alam. Umagot yung data ng mga. Asok mo konti. Pato mo kaya ano? Electric fan.
Hmm.